Ayaw na ayaw ni Yumi sa arranged marriage, pero nagulat siya nang malamang isang bulag na lalaki ang kanyang papakasalan, kaya naman binigyan niya ito ng pagkakataon. Inalagaan ni Yumi si Daichi, at sa pag-aalaga ni Yumi ay doon unti-unti siyang napapamahal kay Daichi. Hindi pa sumisikat ang araw nang magising si Yumi sa mahinang tunog ng alarm clock sa gilid ng kama. Agad niya itong pinatay bago pa tuluyang lumakas ang ingay. Saka siya umupo at saglit na tumitig sa kisame. Luminga siya sa kabilang kama. Naroon si Daichi, mahimbing na natutulog, nakatagilid at bahagyang nakakunot ang noo. Kahit tulog, parang may iniisip pa rin ito. Napatitig si Yumi sa kanya. Marahang ngumiti at saka dahan-dahang tumayo upang hindi siya magising. Sanay na siya sa ganitong routine. Tahimik siyang lumabas ng kwarto, nagtungo sa kusina at sinimulan ang paghahanda ng almusal. Habang ginagawa yon, hindi maiwasang mapangiti si Yumi. Hindi niya inakalang darating siya sa puntong ito, na siya ang magiging sandalan ni Daichi, na siyang magiging ilaw sa mundong wala nang nakikitang lalaki. Pagkalipas ng ilang minuto, bumalik siya sa kwarto, bitbit ang tray na may mainit na pagkain. Dahan-dahan niyang ibinabayon sa maliit na mesa sa gilid ng kama. Daichi, mahinang tawag ni Yumi. Bahagyang gumalaw si Daichi. Kising na, breakfast na. Napakunot noo si Daichi, saka unti-unting nagmulat. Pero tulad ng dati, madilim ang paningin. Saglit na nanahimik si Yumi, pero agad din siyang ngumiti ulit. Good morning, sabi ni Yumi. Napangiti si Daichi. Good morning, Yumi. Unti-unting umupo si Daichi, hinahanap ang direksyong gamit ang kamay. Agad namang lumapit si Yumi at marahang hinawakan ang braso nito. Dahan-dahan, sabi ni Yumi. Ako na. Tinulungan niya itong makaupo ng maayos, saka inilapit ang tray. Anong breakfast natin? Tanong ni Daichi. Your favorite? Scrambled egg at toasted bread. May kape rin. Napangiti si Daichi. Ang swerte ko naman. Umabot si Daichi sa mesa pero hindi niya agad nahawakan ng plato. Saglit siyang napahinto, parang nag-aalinlangan. Hindi na hinintay ni Yumi. Kinuha niya ang kutsara sa kamarahang kumuha ng pagkain. Here. Sabi ni Yumi at inilapit ang kutsara sa labi ni Daichi. Sandaling natahimik si Daichi. Yumi, kaya ko naman. Alam ko, putol ni Yumi, pero malambing ang boses. Pero hayaan mo na ako ngayon. Gusto ko to. Hindi na umimik si Daichi. Bahagya siyang ngumiti sa kabinuka ang bibig. Pinakain siya ni Yumi at sa bawat subo, parang mas lalo pang lumalambot ang titig ni Yumi kahit alam niyang hindi yon nakikita ni Daichi. Masarap? Tanong ni Yumi. Tumango si Daichi. Masarap kasi ikaw ang nagluto. Bolero? Natatawang sagot ni Yumi. Hindi totoo yun. Nagpatuloy sila sa ganoong setup. Si Yumi ang nagpapakain, si Daichi ang tahimik na tumatanggap. Pagkatapos kumain, tumayo si Yumi at inayos ang mesa. Tara, maliligo ka na, sabi ni Yumi. Guide mo ko? Oo naman po. Lumapit si Yumi. Hinawakan ng kamay ni Daichi at marahang iniligay yon sa braso niya. Hold on to me, sabi ni Yumi. Mahigpit na kumapit si Daichi, pero maingat. Parang natatakot siyang masaktan si Yumi. Naglakad sila papuntang banyo. Dahan-dahan ang bawat hakbang. Sa bawat galaw, si Yumi ang nagsisilbing mata ni Daichi. Step? Paalala ni Yumi. Sumunod si Daichi. Turn left. Ginawa rin ni Daichi. Pagdating sa banyo, tinulungan niya itong umupo sa maliit na stool. I'll prepare everything, sabi ni Yumi. Inihanda niya ang tubig. Sinigurong hindi masyado mainit o malamig. Kinuha niya ang towel, sabon at shampoo. Ready? Tanong ni Yumi. Tumango si Daichi. Maingat siyang nagsimulang magbuhos ng tubig sa ulo ng lalaki. Napapikit si Daichi. Bahagyang napangiti. Hindi niya pa rin lubos akalain na may isang Yumi na nagtitiis sa kanya. Nagpatuloy si Yumi. Dahan-dahang sinabon ang buhok ni Daichi.
Yumi, Hmm? thank you. Saglit na natigilan si Yumi pero agad din siyang ngumiti. Bakit ka nagte-thank you? Sa lahat ng ginagawa mo para sa akin. Alam kong mahirap pero hindi ka sumuko. Alam kong may mga bagay kang gustong gawin pero mas pinili mo akong alagaan. Wala yon, sabi ni Yumi. Ginagawa ko lang kung anong gusto ko. Ang alagaan ako? Bakit? Napahinto si Yumi. Saglit siyang napatingin kay Daichi. Sa mga matang hindi na nakakakita pero parang nakatingin pa rin sa kanya sa ibang paraan. Dahil importante ka sa akin. Hindi na nagtanong si Daichi pero nakangiti siya. Tahimik silang nagpatuloy hanggang matapos. Pagkatapos maligo, tinulungan niya itong magbihis. Siya ang pumili ng damit. Siya ang nag-abot. Siya rin ang nagsabi kung paano isuot. Ang kulit mo. Natatawang sabi ni Daichi nang mali ang pagkakapasuot ni Yumi ng polo. Kasi hindi ka nakikinig. Sagot ni Yumi. Kasi may teacher akong ang cute. Nakaka-distract. Natawa si Yumi. Bahagyang namula. Focus please. Yes, ma'am. Nang maayos na ang lahat, naupo sila sa kama. Kinuha ni Yumi ang suklay at marahang sinuklay ang buhok ni Daichi. Dahan-dahan niyang inayos ang buhok nito. Bawat galaw ay maingat, puno ng pag-aalaga. Done, sabi ni Yumi. Gwapo na ba ako? Tanong ni Daichi. Hindi naman nawawala yon, sagot ni Yumi habang nakangiti. Talaga? Talagang talaga. Gwapo ka? Napangiti si Daichi. Saka bahagyang tumingin sa direksyon ni Yumi. Kahit hindi kita nakikita, alam kong nakangiti ka ngayon. Nagulat si Yumi. Paano mo nalaman? Ramdam ko. Hindi nakasagot si Yumi. Sa halip, tumawa siya ng mahina. Ang galing mo naman. Siyempre, kilala na kita eh. Tahimik silang saglit, hanggang sa biglang magsalita si Daichi. Yumi. Masaya ako. Napangiti si Yumi. Ako rin. Hindi ko man nakikita pero pakiramdam ko okay ang mundo ko ngayon kasi nariyan ka sa tabi ko. At sana hindi mo ko iwan. Dahan-dahan niyang hinawakan ng kamay ni Daichi. Hinding-hindi kita iiwan, kaya wala kang dapat ipag-alala. Mahigpit na hinawakan ni Daichi ang kamay niya pabalik. Hindi nila kailangan ng paningin para makita kung gaano sila kasaya. Sa ilalim ng pangangalaga at pagmamahal ni Yumi, unti-unti silang nahulog sa isa't isa. Wala nang arranged marriage na dapat sa pagitan nila dahil totoo na. Isang hapon nang maramdaman ni Daichi ang kakaiba sa paligid, nakatayo siya sa may pintuan ng kwarto. Bahagyang nakahawak sa gilid nito. Yumi? Tawag ni Daichi. Mula sa loob ng kwarto, agad siyang nilapitan ni Yumi. Oh, bakit? May kailangan ka? May nangyayari ba? Tanong ni Daichi, bahagyang nakangiti. Parang ang busy ng lahat ng mga tauhan. Napahinto si Yumi. Saglit siyang natigilan. Saka ngumiti kahit hindi naman yon nakikita ni Daichi. Wala naman. Nag-aayos lang sila sa labas. Sa garden? Tumango si Daichi parang may iniisip. Pwede ba akong tumulong? Hindi na. Mabilis na sagot ni Yumi. Magpahinga ka muna. Napangiti si Daichi pero hindi siya sumagot agad. Sa halip, bahagya niyang inangat ang kamay niya. Hinanap si Yumi at nang maramdaman niya ang presensya nito, hinawakan niya ang kamay nito. Yumi. Trust me, okay? Napakunot noo si Yumi kahit hindi niya ito nakikita. Ha? Bakit? Basta. Sagot ni Daichi, may ngiti sa labi. Mamaya. Hindi na nakapagtanong si Yumi dahil ilang minuto pa lang ang lumipas, may kumatok sa pinto. Miss Yumi? Tawag ng isa sa mga kasambahay. Ready na po. Napatingin si Yumi kay Daichi. Sandali lang, sagot ni Yumi. Pagkasara ng pinto, humarap siya kay Daichi. Anong mamaya na sinasabi mo? Tanong ni Yumi, may halong kaba. Ngumiti si Daichi. Malalaman mo rin. Lumipas ang ilang sandali habang inihahanda si Yumi.
Dinala siya ng mga kasambahay sa kabilang kwarto kung saan nakahanda ang isang simple ngunit eleganteng damit. Habang inaayos siya, hindi mapigilan ni Yumi ang kabang nararamdaman. Ano bang pakulo ni Daichi? Bulong ni Yumi sa sarili. Samantala, sa labas, sa gitna ng hardin, maingat na inaayos ang lahat. May mga ilaw na nakasabit sa mga puno, kumikislap habang unti-unting dumidilim ang langit. May maliit na mesa sa gitna. May puting tablecloth, 2 upuan at mga kandilang nagbibigay ng liwanag. At sa gitna ng lahat ng yon ay naroon si Daichi. Nakatayo siya, hawak ang baston. Okay ba ang setup? Tanong ni Daichi sa isa sa mga tumutulong. Opo sir, maayos na po. Sagot ng babae. Yung flowers. Arrange na rin po. Sagot ng babae. Huminga ng malalim si Daichi. Kahit hindi niya nakikita, iniisip niya ang bawat detalye. Pinlano niya ang lahat para kay Yumi. Para sa babaeng matagal na niyang hindi lang pinapahalagahan, kundi minamahal. Sir, ready na po si Miss Yumi. Bahagyang kinakabahan si Daichi. Okay. Sabi ni Daichi at marahang tumango. Lumipas ang ilang segundo at narinig niya ang mga yabag. At sa bawat hakbang na yon, parang mas bumibilis ang tibok ng puso niya. Daichi. Mahinang tawag ni Yumi. Napangiti agad si Daichi. Yumi. Lumapit si Yumi, bahagyang kinakabahan habang tinitingnan ng paligid. At nang tuluyan niyang makita ay napahinto siya. Ang buong garden ay may mga ilaw na kumikislap sa paligid. May mga bulaklak na maayos na nakaayos at ang mesa sa gitna. Daichi? Bulong ni Yumi, hindi makapaniwala. Do you like it? Tanong ni Daichi, bahagyang kinakabahan. Hindi agad nakasagot si Yumi. Sa halip, lumapit siya, hinawakan ng kamay ni Daichi. Ginawa mo to? Tumango si Daichi. Hindi ko man makita. Pero gusto ko maramdaman mo kung gaano ka ka-special sa akin. Napuno ng emosyon ang mga mata ni Yumi. Daichi. Guide mo ako papunta sa table? Napangiti si Yumi kahit naiiyak. Of course. Dahan-dahan niya itong inakay papunta sa mesa. Pagkaupo nila, agad na inihain ng pagkain. Yumi. Hmm? May sasabihin ako. Napatigil si Yumi. Okay. Huminga ng malalim si Daichi. Matagal na kitang kilala. At matagal mo na rin akong inaalagaan. Sa mga panahong hindi ko makitang mundo, ikaw yung naging mundo ko. Naramdaman ni Yumi ang pag-init ng pisngi niya. Daichi. Akala ko dati utang na loob lang to. Na kailangan lang kitang pakasalan dahil yun ang nais ng ating mga magulang. Dahil yun ang napagdesisyonan. Pero mali ako. Kasi habang tumatagal, hindi natutungkol sa napag-usapan. Kundi sa nararamdaman ko. Dahan-dahang hinanap ni Daichi ang kamay ni Yumi at nang makita niya ito, mahigpit niyang hinawakan. Yumi, mahal kita. Napahinto si Yumi na hindi akalain ang narinig. Hindi dahil inalagaan mo ko. Hindi dahil ikaw nandyan para sa akin. Hindi dahil kailangan kong may taong tutulong sa akin. Mahal kita kasi yun ang nararamdaman ko. Tuluyang napaluha si Yumi. Pinili kitang mahalin kahit walang kasiguruhan. Kahit hindi ko makita ang lahat. Pero ramdam ko na ikaw ang gusto kong makasama. Hindi na napigilan ni Yumi ang sarili niya. Lumapit siya. Mahigpit na niyakap si Daichi. Daichi. Sorry kung ngayon ko lang nasabi. Natatakot kasi ako na baka bigla mo akong iwan. Dahil merong mas better na lalaki kumpara sa akin. Umiling si Yumi kahit nakayakap. Hindi. Okay lang. Kasi mahal din kita. Napahigpit ang yakap ni Daichi. Talaga? Tumango si Yumi kahit hindi niya ito nakikita. Matagal na at gusto kong sabihin sa'yo na walang mas better na lalaki kumpara sa'yo. Dahil para sa akin ay sapat ka na. Unti-unti silang naghiwalay pero magkalapit pa rin. Dahan-dahang umiti si Daichi. Yumi. Hindi na natin kailangan ng arranged marriage, diba? Napatawa si Yumi sa gitna ng luha.
Oo naman. Because this time, totoo na. Ngumiti si Yumi sa hinawakan ng mukha nito. Totoo na. At sa ilalim ng mga ilaw na parang mga bituin, sa hardin na saksi sa kanilang pag-amin, dalawang pusong dati pinagtagpo lang ng pagkakataon, ngayon ay pinagbuklod na ng sariling desisyon. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto. Kundi dahil mahal nila ang isa't isa. Dahan-dahang humiwalay si Yumi pero hindi niya binitawan ng kamay ni Daichi. Nanatili siyang malapit. Parang natatakot na baka kapag lumayo siya, mawala ang lahat ng ito. Umupo ka muna. Mahina niyang sabi, pilit pinapakalma ang sarili. Ngumiti si Daichi at tumango. Kasama ka? Napangiti si Yumi. Hindi kita iiwan. Maingat niya itong inakay paupo sa silya. Saka siya umupo sa katapat nito. Saglit niyang minasdan si Daichi. Hindi man siya nakikita ni Daichi, pakiramdam ni Yumi ay nakikita siya nito sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng mga mata. Yumi. Anong suot mo? Napatawa si Yumi ng mahina. Bakit? Curious ka? Siyempre, gusto kong i-imagine. Saglit na nag-isip si Yumi, saka ngumiti. Simple lang, light pastel na dress hanggang tuhod. Medyo flowy. Bagay sa'yo yan. Agad na sagot ni Daichi. Hindi mo pa nga nakikita? Hindi ko man makita, pero kilala kita. Bagay sa'yo lahat at maganda ka sa paningin ko. Napailing si Yumi pero halata ang kilig sa mukha niya. Ikaw talaga? Maganda ka, Yumi, kahit hindi ko nakikita. Napatigil si Yumi. Hindi niya alam kung paano sasagot, kaya tumahimik na lang siya sandali. Okay, kain na tayo, sabi ni Yumi. Feed mo ko? Tanong ni Daichi. Napangiti si Yumi. Nasasanay ka na ah. Sanay na ako. Sanay na ako sa'yo eh. Napailing siya pero kumuha pa rin ng pagkain. Dahan-dahan niyang inilapit ang kutsara sa labi ni Daichi. Here. Tinanggap yun ni Daichi saka ngumiti. Mas masarap pa rin kapag ikaw nagsusubo sa akin. Lagi mo na lang sinasabi yan. Kasi totoo. Nagpatuloy sila sa pagkain, pero hindi lang yon basta hapunan. Sa bawat subo, may kasamang kwento. Sa bawat tanong, may kasamang tawa. Naalala mo, yung unang beses kitang pinakain? Napangiti si Daichi. Oo, galit pa ako nun. Hindi ka lang galit, suplado ka pa. Dagdag ni Yumi na natatawa. Oy, hindi ah. Totoo kaya? Ayaw mong magpatulong. Sinasabi mo pa na kaya mo mag-isa. Totoo naman. Tapos, anong nangyari? Nakangiting tanong ni Yumi. Napakamot si Daichi sa batok. Ayun, nahulog yung pagkain ko. Napatawa si Yumi ng malakas. Oo, tapos ako pa yung sinisi mo. Hindi ah, konti lang. Grabe ka talaga. Pareho silang natawa at sa sandaling yon, parang bumalik sila sa simula. Sa mga araw na hindi pa malinaw ang lahat, pero unti-unti nang nabubuo ang koneksyon nila. Yumi. Muling tawag ni Daichi. Pwede bang ikaw naman ang magsalita? Napakunot noo si Yumi. Ha? Kanina ako yung nag-confess. Ngayon ikaw naman. Napahinto si Yumi. Biglang bumilis ang tibok ng puso niya. Daichi. Gusto ko marinig kung paano mo ako nakita kahit hindi ako nakikita. Napatingin si Yumi sa kanya at huminga siya ng malalim. Alam mo, nung una, naawa lang ako sa'yo. Bahagyang napangiti si Daichi. Expected ko na yan. Pero habang tumatagal, hindi naawa yung nararamdaman ko. Unti-unti siyang lumapit. Inilapag ang kamay niya sa mesa, hinanap ang kamay ni Daichi. Napansin ko na lang na masaya ako kapag kasama kita. Yung simpleng pagngiti mo, kahit hindi mo nakikita, parang nararamdaman ko. Napangiti si Daichi, tahimik lang na nakikinig. At kapag nahihirapan ka, gusto kitang tulungan. Hindi dahil kailangan mo kundi dahil gusto ko.
Saglit siyang napahinto saka ngumiti. Hindi ko namalayan. Nahulog na pala ako sa'yo. Napasinghap si Daichi. Yumi, Hindi ko rin pinlano. Dagdag ni Yumi na natawa ng mahina. Kasi akala ko hanggang doon lang tayo. Na magiging responsibilidad lang kita. pero hindi na. Bulong ni Daichi. Umiling si Yumi. Hindi na. Dahan-dahan niyang hinaplos ang kamay nito. Dahil mahal na kita. Tahimik si Daichi pero halatang saya sa mukha niya. Salamat sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa akin. Ikaw nga dapat ang pasalamatan ko. Bakit? Dahil tinanggap mo ko. Saglit na natahimik si Daichi. Saka siya tumawa ng mahina. Yumi, parang baliktad yata tayo. Hindi. Pantay lang. Pinakain ulit ni Yumi si Daichi habang patuloy silang nagtatawanan at kwentuhan. Pagkatapos kumain, tumayo si Yumi. Tara? Saan? Surprise! Napangiti si Daichi. Hinawakan niyang kamay nito at dahan-dahang inakay sa gitna ng garden. Anong gagawin natin? Ngumiti si Yumi kahit hindi niya nakikita. Dahan-dahan niyang inilagay ang kamay ni Daichi sa bewang niya. Dance with me. Bahagyang natawa si Daichi. Hindi ako marunong. Ako nang bahala. At sa ilalim ng mga ilaw, nagsimula silang gumalaw. Si Yumi ang gumagabay, si Daichi ang sumusunod. Nakatitig si Yumi kay Daichi. Punong-puno ng pagmamahal ang kanyang mga mata. Hindi niya pa rin aakalain na mamahalin niya ang lalaking ayaw na ayaw niyang pakasala noon dahil sa isang arranged marriage. Pero sa kabilang banda, nakatayo si Yela sa harap ng salamin. Mahigpit ang pagkakahawak sa gilid ng dresser. Kita sa refleksyon niya ang pamumula ng mata, ang nanginginig na labi at ang pilit na pagpigil sa emosyon na matagal na niyang itinago. Hindi to pwede, bulong ni Yela sa sarili. Sa isip niya, paulit-ulit na bumabalik ang eksenang nakita niya kanina, ang garden. Sa akin dapat si Daichi. Halos pabulong na sabi ni Yela hanggang isang marahas na katok ang kanyang narinig. Yela? Boses yun ng kaibigan niyang si Rina. Pwede ba akong pumasok? Hindi agad sumagot si Yela. Ilang segundo pang lumipas bago siya huminga ng malalim. Pumasok ka. Dahan-dahang bumukas ang pinto at sumilip si Rina. Agad na napansin ang estado ni Yela. Grabe! Anong nangyari sa'yo? Tanong ni Rina na nag-aalala. Hindi sumagot si Yela. Sa halip, tumalikod siya at naglakad papunta sa kama. Saka naupo ng pabagsak. Yela! Alam mo bang sila na? Biglang sabi ni Yela. Napahinto si Rina. Sino? Sina Yumi at Daichi. Sagot ni Yela, saka tumawa ng mapait. Ang siya nila sa labas. Dahan-dahang lumapit si Rina at naupo sa tabi niya. Ah, nakita mo? Hindi lang nakita. Narinig ko rin. Wala silang kaalam-alam na pinapanood ko sila ng palihim. Tahimik si Rina. Alam mo bang sa akin dapat yon? Akong unang naka-arrange marriage kay Daichi. Yela. Ako! Ulit ni Yela. Mas malakas na ngayon ang boses. Akong dapat nasa lugar ni Yumi ngayon. Napayuko si Rina. Pero hindi naman natuloy, di ba? Hindi dahil ayoko. Hindi dahil pinili kong hindi siya pakasalan. Saglit siyang natahimik. Mas lalo pang tumalim ang tingin niya. Kundi dahil may minamahal ako. Napabuntong hininga si Rina. Alam ko naman yun. Hindi mo maintindihan. Sabi ni Yela. Bahagyang nanginginig ang boses. Hindi ko alam na si Daichi pala yun. Napakunot noo si Rina. Anong ibig mong sabihin? Huminga ng malalim si Yela, saka dahan-dahang nagsalita. Matagal ko nang hinahangaan ng isang lalaki. Hindi ko siya masyadong kilala, pero kilala ko yung ugali niya, yung kabaitan niya, yung paraan ng pakikitungo niya sa iba. Tahimik si Rina nakikinig. Hindi ko alam ang pangalan niya nun. Hindi ko alam kung sino talaga siya.
Pero unti-unting napuno ng luha ang mga mata niya. Siya pala si Daichi. Napasinghap si Rina. Wait, seryoso ka? Tumango si Yela, pilit pinipigilan ng luha. Ang lalaking matagal ko nang hinahangaan. Siya pala yung lalaking ipapakasal sa akin. Pero hindi mo tinuloy. Dahil may minahal na ako. Sigaw ni Yela, tuluyang pumatak ang luha. May iba na akong pinili. Nanahimik si Rina, pinapakinggan ng kaibigan na ilabas lahat ang nararamdaman nito. At ngayon, nalaman ko kung sino siya. Huli na. Napahawak si Yela sa ulo niya. Kung nalaman ko lang sana. Yela, marahang tawag ni Rina. Hindi mo naman kasalanan na hindi mo alam. Biglang napatingin si Yela sa kanya. At kasalanan ba ni Yumi? Tanong ni Yela, matalim ang boses. Natahimik si Rina. Kasi para sa akin, oo. Dagdag ni Yela, puno ng galit. Kung hindi siya pumasok sa eksena, akong nandyan ngayon. Hindi rin naman niya pinlano, pero siyang nakinabang. Putol ni Yela. Siya ang minahal. Siya ang pinili. Napayuko si Rina, hindi makasagot. Alam mo bang ang sakit? Na makita yung taong dapat para sa'yo. Nasa piling ng kapatid mo. Na marinig yung tawa nila habang ikaw nasasaktan. Unti-unting pumatak ang luha ni Yela pero hindi na niya pinigilan. Hindi ko alam kung maiinis ako sa sarili ko o sa kanya. Saglit na nag-isip si Rina, saka siya huminga ng malalim. Hindi kasalanan ni Yumi na nahulog si Daichi sa kanya. At hindi rin kasalanan ni Daichi na hindi kanya minahal. Bahagyang napapikit si Yela. Masakit oo, pero hindi mo pwedeng isisi sa ibang desisyon mo. Napatingin si Yela sa kanya. May halong galit at sakit sa muka. Desisyon ko? Ulit ni Yela. Oo, ikaw ang pumili ng ibang lalaki. Ikaw ang tumanggi sa kasal. Dahil hindi ko alam. Pero ginawa mo pa rin. Matatag na sagot ni Rina. Natahimik si Yela. At ngayon, gusto mong bawiin? Dagdag ni Rina. Hindi makasagot si Yela. Hindi ganun kadali yun, sabi ni Rina. Mas mahinahon na ngayon ang boses. Hindi pwedeng kapag nalaman mong siya pala yung hinahangaan mo, babaliktarin mo na ang lahat. Unti-unting bumagsak ang balikat ni Yela. Pero, mahal ko siya. Napatingin si Rina. Sigurado ka? Kasi kung mahal mo talaga siya, hindi mo tatanggihan ang kasal nung nalaman mong bulag siya. Tahimik si Yela. Tinamaan sa sinabi ng kanyang kaibigan, pero hindi rin niya matanggap na nawala sa kanya si Daichi. Lumapit si Rina at hinawakan ng balikat niya. Yela, hindi lahat ng bagay makukuha natin. Pero pwede kang pumili kung paano ka mag-move forward. Unti-unting tumulo ang luha niya. Hindi na siya sumagot. Pagkaalis ni Rina, nakatayo siya muli sa harap ng salamin. Namumugto ang mga mata, gusot ang buhok at halata ang pagkapagod. Hindi, bulong ni Yela sa sarili. Dahan-dahang pinupunasan ng luha sa pisngi. Hindi pwedeng ganito lang. Hindi ako papayag na maging masaya ang kapatid ko. Lumipas sa mga buwan, naging masaya ang relasyon ni Yumi at Daichi. Mas lalo ngunit isang trahedyang nangyari. Isang malubhang car accident na nagdulot kay Yumi ng koma ng ilang buwan. Habang nasa ospital, ginamit ng kapatid ni Yumi ang pagkakataong yon upang manipulahin si Daichi. Magkaiba man ang muka, magkaparehas sila ng boses kaya napaniwala si Daichi na si Yela, ang kapatid ni Yumi. Sa loob ng ospital, nakahiga si Yumi sa ICU at walang malay matapos ang malubhang aksidente. At sa kabilang banda naman ay maayos ang operasyon ng mga mata ni Daichi. Ilang taon siyang nanatiling nakapikit. May benda sa paningin. Hinihintay ang tamang oras para alisin yun. At ngayon, dumating na ang araw na yon. Sa loob ng kwarto, naroon ang doktor at ilang nurse. Tahimik ang lahat habang maingat na inaalis ang benda sa mata ni Daichi. Daan-daan lang, sabi ng doktor.
Subukan mong imulat ang mata mo kapag sinabi ko. Dok, makakita na ba ako? Ngumiti ang doktor. Malalaman natin ngayon. Sa labas na pinto ay nakatayo si Yela. Pinapanood ang bawat mangyayari. At sa loob ng puso niya, hindi maikakaila ang kaba at sabay na excitement dahil alam niyang ito na ang simula ng plano niya. Okay, you can open your eyes now. Sabi ng doktor. Dahan-dahang kumurap si Daichi. Take your time. Dagdag ng doktor. Muling naglakas loob si Daichi, unti-unti niyang iminulat ang mata niya. At sa kauna-unahang pagkakataon, matapos ang matagal na panahon ay may nakita siya. Dok, Bulong ni Daichi, nanginginig ang boses. May nakikita ako. Napangiti ang doktor. That's good. Normal na, malabo pa sa una. Napaluha si Daichi. Salamat po. Bulong ni Daichi. Matapos ang ilang minuto, iniwan siya ng doktor at nurse upang makapagpahinga. Pagkasara ng pinto ay dahan-dahang pumasok si Yela. Huminga siya ng malalim, inayos ang sarili, saka lumapit sa kama. Daichi. Tawag ni Yela. Ginayang boses ni Yumi. Napatingin si Daichi sa direksyon niya. Yumi? Sabi ni Daichi, halos hindi makapaniwala. Ngumiti si Yela. Oo, ako to. Lumapit siya, maingat at tinawakan ng kamay ni Daichi. Napangiti si Daichi, punong-puno ng saya ang puso. Yumi, nakikita na kita. Unti-unting luminaw ang paningin niya at ang unang taong nakita niya ay si Yela. Ang ganda mo. Bulong ni Daichi, tuluyang napaluha. Saglit na natigilan si Yela. Hindi dahil sa hiya kundi dahil sa tuwa. Talaga? Tanong ni Yela. Tumango si Daichi. Mas maganda ka pa sa ini-imagine ko. Dagdag ni Daichi. Napangiti si Yela. Miss na miss kita. Sabi ni Yela. Mas miss kita. Sagot ni Daichi. Hinawakan niya ang kamay ni Yela sa kadahan-dahang hinila ito palapit. Pwede ba kitang hawakan? Tanong ni Daichi. Tumango agad si Yela. Dahan-dahang hinaplos ni Daichi ang mukha niya. Sinusundan ng daliri ang bawat detalye. Parang kinikilala siya. Yumi, ikaw talaga. Oo, ako to. Sagot ni Yela. Samantala sa ICU ay nanatiling walang malay si Yumi. Walang kaalam-alam sa nangyayari. Habang sa kabilang kwarto, ang pangalan niya ay ginagamit ng iba. Hindi ako makapaniwala. Nakikita na kita at ikaw agad ang una kong nakita. Napangiti si Yela. Siyempre, sagot ni Yela. Hindi kita iiwan. Hindi mo nga ako iniwan. Ngayon mas lalo kitang mamahalin. Mahal na mahal din kita, sagot ni Yela. Labis na natuwa si Daichi kaya naman bumawi siya sa lahat ng mga panahon na wala siyang makita at si Yelang naging kanyang liwanag. Pero wala siyang kaalam-alam na hindi ito ang babaeng nag-alaga sa kanya. Pero dahil sa sayang nararamdaman ay hindi na siya tumanggi pa nang yayain na siya ni Yela ng kasal na pangarap nila noon. Agad pumayag si Daichi at hindi niya alam na peke ang babaeng pinakasalan niya. Samantalang si Yumi naman ay dahan-dahang nagmumulat ng mga mata. Oh, mahina niyang ungol. Agad na napalingon ng babaeng nakaupo sa gilid ng kama. Yumi? Boses yun ng kanyang ina. Gising ka na anak. Unti-unting bumalik ang alaala kay Yumi. Ma. Agad siyang nilapitan ng ina. Hinawakan ng kamay niya. Anak, buti naman at gising ka na. Sabi ng ina, halatang pinipigilan ng emosyon. Sinubukan ni Yumi ngumiti, pero hindi niya magawa. Nasaan ako? Ospital. Naaksidente ka. Ilang buwan kang walang malay. Napapikit si Yumi sandali. Agad na alala si Daichi. Daichi. Agad siyang napadilat. Nasaan si Daichi? Tanong ni Yumi. Biglang bumilis ang tibok ng puso. Napahinto ang kanyang ina.
Ma, nasan si Daichi? Huminga ng malalim ang ina niya. At sa sandaling yon, alam na ni Yumi na hindi niya magugustuhan ang sagot. Anak, naoperahan na siya sa mata. Talaga? Nakakakita na siya? Oo. Napuno ng luha ang mata ni Yumi, pero sa pagkakataong yon, yun ay luha ng saya. Gusto ko siyang makita. Ma, dalhin mo ko sa kanya. Unti-unting, tahimik ang ina niya. Unti-unting nawala ang ngiti sa labi ni Yumi. Ma? Napayuko ang ina niya. At may isa pang bagay. Doon na tuluyang kinabahan si Yumi. Ano yon? Kasal na si Daichi. Ha? Bulong ni Yumi, hindi makapaniwala. Hindi agad pumasok sa isip niya ang mga salita. Kanino? Kanino siya kinasal, Ma? Dahan-dahang tumingin ang ina niya sa kanya. Kay Yela. Hindi. Agad na sabi ni Yumi habang umiiling. Hindi totoo yan. Napaupo siya kahit masakit ang katawan niya. Hindi pwedeng... Hindi. Anak, nangyari na. Napahawak si Yumi sa ulo niya. Unti-unting bumuhos ang luha niya. Hindi na niya napigilan. Tanging pagyakap lamang ng kanyang inang nagawa nito sa kanya. Hanggang sa unti-unting nakarecover si Yumi at nakalabas ng ospital. Doon niya nalaman ng lahat na nagpanggap ang kanyang kapatid na siya, kaya hindi siya nagpatinag. Pinagplanuhan niya kung paano maibalik si Daichi sa kanya. Sa kanyang pagsisiyasat, natuklasan niya na ang kanyang sariling kapatid ang may sala sa aksidente dahil sa inggit sa masayang buhay ni Yumi. Isang umaga, huminto si Yumi sa harap ng pintuan ng study room, ang lugar kung saan madalas magstay ang kanilang ina kapag may iniisip o kailangang pagdesisyonan. Huminga siya ng malalim, dahan-dahan niyang itinaas ang kamay at kumatok. Ma, may ilang segundong katahimikan bago narinig ang boses mula sa loob. Come in. Pagpasok niya, bumungad sa kanyang ina niyang nakaupo sa isang malaking upuan. May hawak na baso ng tubig at tila pagod na pagod ang mga mata. Napatingin ito sa kanya. Yumi. Dahan-dahang lumapit si Yumi. Ma, kailangan po kitang makausap. Napalunok ang ina niya sa katumango. Umupo ka. Umupo si Yumi sa tapat nito. Maayos ang postura, pero mahigpit ang pagkakahawak ng mga kamay niya sa kanyang palda. Doon nagsimulang sabihin ni Yumi ang mga nalaman niya. Kapatid ko pong nagtulak sa akin, Ma. Napaluha ang ina niya. Agad na tinakpan ang bibig. Hindi ko alam. Nanginginig na sabi ng ina. Akala ko aksidente lang. Akala ko. Nasasaktan ako, oo. Sobra. Bahagyang napahawak si Yumi sa dibdib niya. Pero hindi na ako galit. Kasi naiintindihan ko na po. Napakunot ang noo ng ina niya. Na ang inggit. Kaya palang sirain ng isang tao. Tahimik ang buong kwarto. Lumaki kami na magkasama. Pero hindi pala kami pareho ng nararamdaman. Habang masaya ako sa buhay ko, unti-unti naman pala siyang kinakain ng inggit. Napaluha ulit ang ina niya. Hindi ko napansin. Bulong ng ina. Wala naman pong gustong maging ganon, Ma. Pero pinili niya. Pinili niyang saktan ako. Pinili niyang kunin si Daichi. At pinili niyang magpanggap bilang ako. Anak. Umiiyak na tawag ng ina niya. Tumayo rin at lumapit sa kanya. Anong gagawin natin? Doon napatingin si Yumi sa kanya. Wala po akong gagawin kay Yela. Napahinto ang ina niya. Hindi ko na siya lalabanan sa paraan niya. Kasi kung gagawin ko yon, magiging katulad niya lang din ako. Pero, hindi rin ako mananahimik. Anong ibig mong sabihin? Ibabalik ko po sa akin si Daichi. Sa paraang alam kong tama. Hindi sa panlilin lang,
kundi sa katotohanan. Pero paano kung masaktan si Yela? Napapikit si Yumi. Ma, siya ang nagsimula nito. At kailangan niyang harapin ang ginawa niya. Natatakot ako. Hindi ko alam kung paano kaharapin ang sarili kong anak na ganito. Niyakap si Yumi ng kanyang ina. Hinaplos naman ni Yumi ang likod nito. Pagkalayo nila, pinunasan ni Yumi ang luha niya. Ma, may hilingin po ako. Huwag niyo po akong pigilan. Hayaan niyo po akong ayusin to. Sasamahan kita. Hindi na po. Kailangan ko pong gawin to mag-isa. Bilang Yumi. Hindi bilang kapatid. Hindi bilang anak. Kundi bilang babaeng inaagawan ng buhay niya. Ikaw ang bahala, anak. Basta kung ano ang tama, suportado ako. Samantala, sa loob ng mansyon ni Daichi, abala ang mga kasambahay sa pag-aayos. Nasa sala si Daichi, nakaupo sa paborito niyang upuan. Yumi. Tawag ni Daichi. Mula sa kusina, agad lumabas si Yela. Yes, love? Sagot ni Yela, pilit na natural ang tono. Napangiti si Daichi sa salitang love. Lumapit ka. Sumunod siya, dahan-dahang umupo sa tabi nito. Agad hinanap ni Daichi ang kamay niya at nang mahanap, marahan itong hinawakan. Alam mo, simula nung dumating ka sa buhay ko, parang naging mas malinaw ang lahat. Napakagatlabi si Yela. Hindi ko man makitang mukha mo nun, pero kabisado ko ng boses mo. Ang paraan ng pagsasalita mo, ang paghinga mo. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Yela. Pero minsan, biglang sabi ni Daichi. Napahigpit ang hawak ni Yela sa kamay niya. Ano pa? Ngumiti si Daichi, bahagyang napailing. Wala. Mahal kita. Huminga ng maluwag si Yela, pero may kung anong bumigat sa dibdib niya, pero nanatili siya sa kanyang pagpapanggap habang si Daichi naman ay may nararamdaman ng kakaiba kay Yela, pero pinagsawalang bahala niya. Kinabukasan, dahan-dahang sumisilip ang sikat ng araw mula sa malalaking bintana. Sa loob ng silid ay magkatabi sina Daichi at Yela sa kama. Nakatagilid si Daichi, nakaharap sa kanya habang mahimbing pa ang tulog ni Yela. Yumi. Hindi agad nagising si Yela pero bahagya itong gumalaw. Dahan-dahang lumapit si Daichi. Halos idikit ang noo niya sa balikat nito. Maingat ang bawat galaw niya. Tila ba ayaw niyang magising ito agad. Pero gusto niyang maramdaman na nandyan ito. Good morning. Unti-unting nagmulat ng mata si Yela. Inaantok pa. Good morning. Sagot ni Yela. Ngumiti si Daichi. Sorry. Ginising ba kita? Umiling si Yela. Hindi. Okay lang. Biglang hinawakan ni Daichi ang kamay ni Yela at inilapit ito sa kanyang dibdib. Alam mo ba ang sarap gumising na nandyan ka? Napakagatlabi si Yela. Hindi siya agad nakasagot. Dati nung wala pa akong makita, ikaw ang naging liwanag ko. Hindi ko alam kung paano ko nalampasan yun kung wala ka. Yung mga panahong sobrang dilim, literal at hindi. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko. Kaya thank you. Kahit hindi ko nakikita ang mundo noon, naramdaman kitang nandyan ka palagi. Pinapakain mo ko, inaalagaan. Kinakausap kahit tahimik lang ako. Napapikit si Yela. Hindi niya maalala ang mga yon dahil hindi siyang gumawa. Pero kailangan niyang magpanggap. Kasi, mahal kita. Saglit na natahimik si Daichi at saka ngumiti bago hinila ng marahan si Yela para yakapin. Samantala, hindi naman nag-aksaya ng oras si Yumi. Sa sandaling nakuha niya ang sapat na lakas ng loob, alam niyang wala nang atrasan. Hindi na siya pwedeng manatili sa anino. Hindi na siya pwedeng manahimik habang ang taong mahal niya ay patuloy na nabubuhay sa kasinungalingan. At higit sa lahat, hindi na niya kayang panoorin si Daichi na magmahal ng maling babae. Nakatayo siya sa labas ng mansyon. Mahigpit ang kapit niya sa cellphone kung saan nakasave ang footage. Ang katotohanang kayang gugulat sa lahat. Huminga siya ng malalim. Kayang-kaya mo to, Yumi.
Bulong ni Yumi sa sarili. Pero kahit gaano niya papilitin maging matatag, ay nanginginig pa rin siya. Hindi dahil sa takot sa komprontasyon, kundi dahil sa takot na baka hindi siya paniwalaan. Pagpasok niya sa loob, agad siyang sinalubong ng katahimikan. Pero hindi yon nagtagal. "Anong ginagawa mo dito?" Napalingon siya. Nakatayo si Yela sa gitna ng sala. Nakaputi itong damit, simple pero elegante. Parang eksaktong-eksakto sa imahe ni Yumi. "Dumating na ako para kunin ang sa akin." Diretsong sagot ni Yumi. Bahagyang nanlaki ang mata ni Yela. "Anong pinagsasabi mo?" Kalmadong tanong ni Yela, ngunit kitang bahagyang panginginig ng kamay nito. "Tumigil ka na, Yela. Alam ko na ang lahat." Nakaramdam ng kaba si Yela habang nakatitig siya sa kapatid nang may biglang sumingit. Anong nangyayari dito? Biglang boses ni Daichi mula sa hagdan. Napalingon silang dalawa. Nakatayo si Daichi habang nakakunot ang noo. May bisita tayo? Unti-unting lumapit si Yumi. Bawat hakbang niya ay parang may kasamang tibok ng puso niya. "Daichi." Napahinto si Daichi. Bakit? Pamilyar ang boses mo. Kunot noong tanong ni Daichi. Napapikit si Yumi sandali. "Dahil ako, ang totoong Yumi." Nanlaki ang mata ni Yela. "Anong sinasabi mo, ha? Anong kalokohan yan?" Ngunit hindi na tumingin si Yumi sa kanya kundi kay Daichi lang. "Daichi, ako ang tunay na Yumi." Tahimik. Walang gumalaw hanggang sa marahang natawa si Daichi. Stop it. Malamig na sabi ni Daichi. Napaatras si Yumi. "Hindi ako nagbibiro." Nanginginig na sagot ni Yumi. Hindi mo ako maluloko. Putol ni Daichi. Mas lalong tumigas ang boses. Yumi is here. Sabay hawak ni Daichi sa kamay ni Yela. Parang may sumaksak sa puso ni Yumi sa nakita. "Hindi siya si Yumi. Siya si Yela." Enough! Napaatras si Yumi sa lakas ng boses ni Daichi. Puno-puno ng galit ang boses nito. Anong klaseng biro to? Sigaw ni Daichi. Nanginginig si Yumi, pero hindi siya umatras. "May ebidensya ako," agad na sabi ni Yumi. Sabay taas ng phone niya. "Siya ang nagtulak sa akin." Tumigil ka na! "Daichi!" Umiiyak na boses ni Yela na sumingit. Agad itong lumapit at kumapit sa braso ni Daichi. "Hindi ko siya kilala." Nanginginig na sabi ni Yela. "Bigla na lang siyang pumasok dito. Sinisira niya tayo." Napapikit si Yumi. Ang galing niyang magsinungaling." "Hindi ako nagsisinungaling!" Sigaw ni Yumi. "Daichi, ako to. Ako yung nag-alaga sa'yo nun." Tumigil ka na! Galit na sagot ni Daichi. Huwag mong gamitin yon. Napaluha si Yumi. "Hindi ko ginagamit." Hindi mo alam kung anong pinagsamahan namin. Hindi mo alam kung paano niya ako inalagaan. "Alam ko!" Sigaw ni Yumi. Doon natahimik si Daichi. "Alam ko. Dahil akong totoong kasama mo nung panahong wala kang makita. Tandaan mo, yung gabing hindi ka makatulog kasi natatakot ka sa dilim. Kinantahan kita." Napahinga si Yumi ng malalim. Nagpatuloy si Yumi sa pagsasabi ng mga ginawa niya kay Daichi na bumibilis ang tibok ng puso. "Enough!" Sigaw ni Yela. "Stop it!" Sigaw pa ni Yela sa bayakap kay Daichi. "Please, huwag kang makinig sa kanya." Napahigpit ang hawak ni Daichi sa kanya. Yumi ko to. Mahina pero matigas na sabi ni Daichi. Siya ang kilala ko. Hindi ako maniniwala sa isang estranghero na biglang susulpot at sisirain ang lahat. Estranghero. Yun na siya ngayon. "Daichi." Halos hindi na lumabas ang boses ni Yumi. "Hindi mo ba talaga ako paramdaman?" Hindi. Napayuko si Yumi. Tahimik na umiiyak. Habang si Yela ay patuloy na humahagulgol sa dibdib ni Daichi habang yakap-yakap siya. Pinoprotektahan, pinaniniwalaan. Umalis ka na. Lumabas ka sa bahay ko. Bahagyang umangat ang tingin ni Yumi. Basang-basa ang mukha niya ng luha. Dahan-dahan siyang tumalikod. Sa likod niya, naririnig niya ang iyak ni Yela
at ang mahinang pag-alo ni Daichi. At yon ang pinakamasakit dahil alam niyang hindi siya ang pinili. Paglabas niya ng mansyon, tuluyan na siyang napaluhod. Mahigpit niyang hinawakan ang dibdib niya. Ang sakit, bulong ni Yumi. Hindi niya inakala na kahit dala niya ang katotohanan ay hindi pa rin yun sapat. Sa loob ng bahay ay tahimik na hinaplos ni Daichi ang buhok ni Yela. Okay ka lang? Tumango si Yela na umiiyak pa rin. Natakot ako, sagot ni Yela. Napahigpit ang yakap ni Daichi. Hindi ko hayaang may manakit sa'yo. At sa sandaling yon, mas lalong lumalim ang kasinungalingan. Pero hindi papayag si Yumi na manatili si Daichi sa kasinungalingan. Kaya naman sa paglipas ng mga araw ay patuloy na sinusubukan ni Yumi na kausapin si Daichi. Pero ayaw talaga siya nitong pakinggan at palagi siyang tinataboy pero hindi sumusuko si Yumi. Hanggang isang umaga ay nakatayo na naman si Yumi sa harap ng gate ng mansyon. Miss, bawal na po kayo dito. Muling humarang ang guard. Pakiusap, gusto ko lang siyang makausap. Umiling ang guard. May utos po si Sir Daichi. Huwag na raw kayong papasukin. Sandali lang, kahit 5 minuto lang. Hindi na siya pinansin ng guard at sa pagkakataong yon ay hindi na siya nagmakaawa. Sa halip, umikot siya sa gilid ng gate upang makapasok dahil sanay siya sa mansyon. Sa likod ng mansyon, may maliit na garden kung saan madalas silang dalawa ni Daichi na tumambay. Doon siya naghihintay. Doon siya umaasa. At ngayon, naroon siya ulit. Nakaupo sa bench. Pinagmamasdan ng bahay. Hanggang sa lumabas si Daichi. Nakasuot ng puting polo, mukhang maayos, mukhang payapa, mukhang masaya. At yun ang pinakamasakit para kay Yumi. Daichi. Mahinang tawag ni Yumi. Napahinto si Daichi. Bahagyang napakunot ang noo. Bakit? Nandito ka na naman. Tumayo si Yumi. Dahan-dahang lumapit. Hindi pa ako tapos. Hindi pa kita nasasabihan ng lahat. Wala na akong gustong marinig. Umalis ka na. Napatigil si Yumi pero hindi siya umatras. Hindi ako magsisinungaling. Daichi, ako ang totoong Yumi. Hindi ka si Yumi. Napabuntong hininga si Yumi. Pilit pinatatag ang sarili kahit naninikip na naman ang dibdib. Bakit ang dali mong paniwalaan siya? Nanginginig na tanong ni Yumi. Kasi siya ang naramdaman ko. Hindi ka. Hindi mo nararamdaman na ako ang totoong babaeng minahal mo sa tagal nating nagsama? Tiningnan siya ni Daichi pero walang emosyon ng muka. Umalis ka na. Malamig na sabi ni Daichi, tsaka tinalikuran si Yumi na siyang napaiyak na lamang. Maya-maya'y dumating si Yela na kanina pa pala nanonood at tuwang-tuwa sa mga nakikita. Ang pathetic mo naman. Napahinto si Yumi. Dahan-dahan siyang lumingon at doon niya nakita si Yela. Nakatayo sa may pintuan ng garden. Nakasuot ng elegante, maayos at may mapang-uyam na ngiti sa labi. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin sumusuko? Tanong ni Yela sabay tawa. Mahigpit na napakuyom ang kamay ni Yumi. Hindi ako katulad mo. Hindi ako magnanakaw ng buhay ng iba. Napangiti si Yela. Magnanakaw? Ulit ni Yela sabay tawa. Ang drama mo talaga? Kung hindi ka kasi mahina, hindi ko makukuha si Daichi. Tumigas ang panga ni Yumi. Hindi ako mahina, sagot ni Yumi. Hindi? Eh bakit nandito ka? Nagmamakaawa, pinagtatabuyan. Tahimik si Yumi, pero ang mata niya ay nag-aapoy sa galit. Hindi ako nagmamakaawa. Pinapaalala ko lang sa kanyang totoo. Napangisi si Yela. Pero hindi kanya pinaniniwalaan. Tumulo ang luha ni Yumi, pero hindi siya umatras. Hindi pa. Pero hindi ako titigil. Napailing si Yela. Ang tigas talaga ng ulo mo. Hindi mo pa rin tanggap na akong pinili niya. Hindi ikaw ang pinili niya. Tinalo mo lang ako sa panlilinlang. Saglit na natahimik si Yela, pero mabilis din itong nakabawi. At least ako ang kasama niya ngayon. At ikaw? Isang desperadang babae na pilit binabalikan ng lalaking ayaw na sa kanya.
Mas gugustuhin ko ng maging desperada kesa maging sinungaling. Napangiti si Yela, pero sa likod ng ngiting yon ay may bahagyang kaba na agad niyang tinago. Good luck na lang sa'yo, dahil hindi ka naman paniniwalaan ni Daichi. Nakangising sabi ni Yela bago iwanan si Yumi na napabuntong hininga ng malalim. Gabi na nang makarating si Yumi sa kondo niya. Pagod ang katawan niya, pero mas pagod ang puso niya. Para bang bawat hakbang niya paakyat ng building ay may kasamang bigat. Bigat ng paulit-ulit na pagtanggi, ng sakit na hindi niya maipaliwanag at ng pag-asang pilit niyang pinangahawakan kahit unti-unti na itong nauubos. Dahan-dahan niyang isinara ang pinto, saka sumandal doon. Pumikit siya at doon na siya tuluyang bumigay. Ang sakit, pabulong na sabi ni Yumi habang unti-unting tumutulo ang luha niya. Hanggang sa hindi na niya mapigilan. Napaupo siya sa sahig, yakap ang sarili, umiiyak ng tahimik pero sobrang nasasaktan. Bakit ganito? Bakit ang sakit? Talaga bang hindi niya ako paniniwalaan? Bumalik sa isip niya ang lahat. Ang galit ni Daichi, ang malamig nitong boses, ang pagtanggi nito sa kanya at ang tawa ni Yela. Napahigpit ang kapit niya sa sarili. Hindi na ba talaga niya ako maramdaman? Mahinang tanong ni Yumi. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang umiiyak doon. Hanggang sa napahinto siya nang marinig ang tunog ng pinto. Dahan-dahan siyang napalingon sa pinto at nanlaki ang mata niya nang makitang nakatayo si Daichi hindi kalayuan sa kanya. Daichi? Halos hindi makapaniwalang bulong ni Yumi. Mabilis lumapit si Daichi at niyakap niya ito. Yumi. Basag ang boses ni Daichi. Tuluyang nanlaki ang mata ni Yumi. Napatigil siya. Hindi siya gumalaw. Daichi! Nanginginig na tawag ni Yumi. Hindi makapaniwala. Mas lalong hinigpitan ni Daichi ang yakap nito sa kanya. Sorry. Sorry ko ang tagal-tagal ko. Anong ibig mong sabihin? Nagtatakang tanong ni Yumi. Dahan-dahang lumayo si Daichi. Hinawakan ang mukha niya. At sa pagkakataong yon, hindi na malamig ang mga mata nito. Hindi na galit kundi nangungulila. Lahat ng sinabi ko sa iyo noon ay kasinungalingan lamang. Kilala kita bilang Yumi at kilala ko si Yela. Napahawak si Yumi sa dibdib niya. Kung ganun, bakit? Nanginginig na tanong ni Yumi. Bakit mo ko tinaboy? Napapikit si Daichi. Tila ba nasasaktan din sa sarili niyang ginawa? Kasi kailangan ko. Hindi pwedeng basta na lang ako bumigay kahit na gusto kitang yakapin nung nakita kita. Pero hindi pwedeng emosyon ang pairalin ko. Kailangan ko ng ebidensya para mapatunayan ng lahat. Para hindi na siya makapagsinungaling pa. Nanlaki ang mata ni Yumi. Unti-unti niyang narealize ang lahat. Si Yela? Bulong niya. Tumango si Daichi. Alam ko na siya ang peke. Alam ko na hindi ikaw ang nasa tabi ko. Unti-unting napaluhod si Yumi sa harap niya. Pero bakit? Bakit hindi mo sinabi? Alam mo kung gaano kasakit. Hindi na siya nakapagsalita. Umiiyak na lang siya. Agad siyang niyakap ulit ni Daichi. Alam ko. At yun ang pinakaayaw ko. Na nasasaktan kita. Hinaplos niya ang buhok ni Yumi. Marahan. Pero kung sinabi ko agad, mag-iingat siya. Hindi ko siya mahuhuli. Hindi ko mapapatunayan ang ginawa niya sa'yo. Napahigpit ang kapit ni Yumi sa damit niya. Gusto kitang protektahan. Kahit kailangan kong magpanggap na galit sa'yo. Sobra akong nagilty sa bawat pagtanggi ko sa'yo. Sa bawat beses na tinaboy kita. Pero tiniis ko para sa'yo rin. Sorry. Sorry kung pinaramdam kong wala kang halaga. Sorry, mahal ko. Umiling si Yumi. Hindi, wala kang kasalanan. Naiintindihan ko na. Pero hindi niya napigilan ang sarili. Hinampas niya ng mahina ang dibdib ni Daichi. Pero ang sakit mo. Napangiti si Daichi ng bahagya. Sorry na, mahal. At sa kanya muling niyakap si Yumi. Ilang sandali silang nanatili sa yakap na yon. Parang bumabawi sa lahat ng oras na nawala. Sa lahat ng sakit na naranasan, hanggang sa marahang nagsalita si Daichi. Yumi.
Mahinang tugon ni Yumi, nakasiksik pa rin sa dibdib nito. Ikaw lang mahal ko. Napahigpit ang yakap ni Yumi. Tumulo ulit ang luha niya dahil sa sayang nararamdaman. Kahit hindi ko makita nun, ramdam ko kung sinong totoo. Hindi ko lang agad pinaniwalaan ang sarili ko. Pero ngayon sigurado na ako. Ang tagal mong bumalik. Hindi naman ako umalis. Mabawi ako. Napangiti si Yumi sa gitna ng luha. Bumawi ka talaga. Napangiti si Yumi dahil sa wakas ay bumalik na si Daichi sa kanya. At sa pagkakataon na yon ay hindi na siya papayag na maagaw pa si Daichi. Lumipas ang ilang linggo at patuloy na bumabawi si Daichi kay Yumi. Palihim silang nagkikita at nagsasama. Wala namang kaalam-alam si Yela na paniwalang-paniwala sa pagpapanggap ni Daichi. Hindi niya alam na niloloko na pala siya ni na Daichi at Yumi na masaya sa kanilang pagmamahalan ngayon. Isang gabi, sa loob ng kondo ni Yumi, nakatayo siya sa may bintana, nakatanaw sa ilaw ng lungsod. Suot niya ang isang maluwag na sweater. Nag-ayos siya dahil darating si Daichi at hindi nga siya nagkakamali dahil saktong bumukas ang pinto. Late ka. Ngumiti si Daichi habang papasok. Marahang isinara ang pinto. Nakasuot siya ng itim na hoodie at cap. Traffic. Napailing si Yumi sa kadahan-dahang humarap at sa sandaling nagtagpo ang mga mata nila ni Daichi ay namungay ang kanyang mga mata. Miss me? Malambing na tanong ni Daichi. Napairap si Yumi pero hindi napigilan ang ngiti. Hindi. Lumapit si Daichi hanggang sa halos magkadikit na sila. Sinungaling. Hindi na nakapagsalita si Yumi dahil sa sumunod na segundo ay mahigpit na siyang niyakap ni Daichi. Napapikit si Yumi. Sa kanya rin ito niyakap pabalik. Miss na kita. Miss na rin kita. Nanatili silang magkayakap. Parang ayaw pakawala ng isa't isa. Dahan-dahang hinaplos ni Daichi ang likod ni Yumi. Ramdam niya ang mahinang panginginig nito. Yumi. Bahagyang lumayo si Daichi para titigan siya. Sa ilalim ng ilaw ng lungsod na pumapasok sa bintana, kitang-kita niya mga mata ni Yumi. Punong-puno ng damdaming matagal ng kinimkim. Mahal kita. Daichi. Hayaan mo akong bumawi. Noong mga panahong bulag ako, ikaw ang nandyan. Ikaw ang nag-alaga sa akin, kahit wala akong maibigay pabalik. Ginusto ko yun. Pero ngayon, ako naman. Pangako, Yumi. Aalagaan kita. Gaya ng pag-aalaga mo sa akin nun. Higit pa. Napapikit si Yumi. Ramdam ang tibok ng puso ni Daichi sa ilalim ng palad niya. Hindi ka na mag-iisa. Nandito ako para sa'yo. Unti-unting bumuka sa mga mata ni Yumi. May luha na itong namumuo, pero hindi niya yon pinahid. Sigurado ka ba? Kasi kapag nasaktan mo ulit ako, hindi ko nakakayanin. Hindi nagdalawang isip si Daichi. Hinigpitan niyang hawak sa kamay ni Yumi. Hindi na kita sasaktan. Hindi na ulit. Saglit na katahimikan, hanggang sa si Yumi naman ang lumapit. Dahan-dahan niyang hinawakan ng hoodie ni Daichi, saka siya ang yumakap. Okay. Maniniwala ako sa'yo. Napapikit si Daichi, parang nabunutan ng tinik. Niyakap niya si Yumi ng mas mahigpit. Parang natatakot na mawala ito anumang oras. Thank you. Pero hindi pa doon natapos. Unti-unting naghiwalay ang kanilang mga katawan pero nanatiling magkalapit ang mukha nila. Si Yumi ang unang ngumiti, isang ngiting puno ng lambing habang nakatitig kay Daichi. Pangako, hindi na kita iiwan. Kahit gaano kahirap, kahit gaano kagulo, pipiliin pa rin kita. Yumi. Pero, huwag mo kong gagawing option lang at ayokong magiging tagutong relasyon natin. Napatahimik si Daichi sa sinabi niya. Hindi kita itatago habang buhay. Aayusin ko lahat. I promise. Ngumiti si Yumi. Lumapit namang muli si Daichi sa kamarahang idinikit ang noo niya sa noo ni Yumi. Pag-ako magiging maayos ang lahat sa atin. Magiging masaya tayong dalawa. Napangiti si Yumi dahil malaking tiwala niya kay Daichi. Kaya hahayaan niya kung ano man ang gagawin ni Daichi.
Hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay ni Yela, ang kaarawan niya. Buong mansyon ay punong-puno ng ilaw, bulaklak at mamahaling dekorasyon. Lahat ay perpekto. Parang isang fairy tale na matagal na niyang pinangarap. At ngayon, sa wakas, siya ang bida. Nakasuot si Yela ng isang eleganteng puting gown. Simple pero napakaganda. Bagay na bagay sa imaheng pilit niyang binuo. Ang perpektong Yumi. Ngumiti siya habang bumababa ng hagdan. Ramdam ang mga matang nakatingin sa kanya. "Happy birthday!" Bati ng mga bisita. "Ang ganda mo! Perfect couple talaga kayo ni Daichi!" Mas lalo siyang ngumiti. Sa labas ay mukha siyang masaya. Pero sa loob ay may bahid ng kaba. Hindi niya alam kung bakit. Siguro dahil sa mga nakaraang araw, may kakaiba kay Daichi. Tahimik, masyadong kalmado. Parang may tinatago. Pero binaliwala niya yon. Wala na siyang alam. Hindi niya pwedeng malaman. Nakita ni Yela si Daichi sa gitna ng sala. Nakatayo ito habang nakasuot ng black suit na bagay sa kanya. Lumapit siya rito. Agad hinawakan ng braso nito. "Love?" Malambing na tawag ni Yela. Ngumiti lang si Daichi. Pero may kakaiba sa ngiti niya. Happy birthday. Sana mag-enjoy ka. Napangiti si Yela. "Basta kasama kita, masaya na ako." Saglit na natahimik si Daichi, pero hindi siya sumagot. Lumipas ang ilang oras ay nagsimula ang kasiyahan. Kainan, tawanan, inuman, hanggang sa dumating ang pinaka-inaabangan. "Speech! Speech!" Sigaw ng MC. Nagpalakpakan ng mga bisita. Ngumiti naman si Yela, pero bago pa siya makapagsalita ay sumingit si Daichi. "May sasabihin ako." Biglang tumahimik ang buong sala. Lahat na patingin kay Daichi. Bahagyang kumunot naman ang noo ni Yela. "Love?" Pero hindi siya pinansin nito. Sa halip, humarap si Daichi sa lahat. At gusto kong marinig niyong lahat. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Yela. Anong ginagawa niya? Huminga ng malalim si Daichi at saka nagsalita. Ang babaeng nasa tabi ko. Hindi siya si Yumi. Nanlaki ang mata ni Yela. Nagbulungan ang mga tao. Anong ibig niyang sabihin? Hindi si Yumi? Sino siya? Bulong ng bisita. Mas lalong naramdaman ni Yela ang kaba. Daichi, stop this! Bulong ni Yela sabay hawak sa braso ni Daichi. Pero dahan-dahan siyang inalis ni Daichi. Ang tunay na Yumi ay ang totoong babaeng mahal ko. At nagpapanggap ang Yumi na nasa harapan niyo ngayon. Patuloy ni Daichi. At sa sandaling yon ay bumukas ang pinto. Lahat na palingon sa nakatayong si Yumi. Nanlumo si Yela. Hindi pwede. Siya ang tunay kong minamahal. Dagdag ni Daichi sabay lapit kay Yumi. At tinawakan ng kamay nito. Parang ipinapakita sa lahat kung sinong totoong minamahal niya. Dahil doon ay nanghina si Yela. Hindi! Hindi totoo yan! Pero hindi na siya pinansin. May ebidensya ako, sabi ni Daichi. At sa isang iglap ay ipinakita sa malaking screen ang CCTV footage kung saan ipinakita lahat ng kasalanan ni Yela. Hindi ako yan! Bulong ni Yela. Hindi lang yan. At hindi lang panlilin lang ang ginawa niya. Matagal na siyang may sakit. Obsessive, delusional. Matagal na siyang naiinggit kay Yumi. Hanggang sa tuluyan na siyang nilamon nito. Hindi totoo yan! Sigaw ni Yela. May medical records ako. At may doktor rin na magpapatunay. Tuluyan ang bumagsak si Yela sa sahig. Hindi ako baliw! Umiiyak na sabi ni Yela. Hindi ako baliw! Lumapit si Yumi na may awa sa mga mata. Yela. Napatingin si Yela sa kanya. Punong-puno ng galit at sakit ang mga mata. Kasalanan mo to! Sigaw ni Yela. Napailing si Yumi. Tama na Yela. Huwag mo na pahirapan ang sarili mo. Tuluyang dinala si Yela sa isang mental facility. Tahimik na niyang tinanggap ang lahat. Habang si Yumi ay nanatiling may halong lungkot. Dahil kahit papano, kapatid pa rin niya yon. Pero kailangan nang magpatuloy. Nalaman din ni Yumi na pekeng kasal ni Daichi at Yela na si Daichi ang may kagagawan. Lumipas ang panahon at unti-unting gumaan ang lahat.
Sa wakas, ikinasal sina Yumi at Daichi sa isang simpleng seremonya. Walang kasinungalingan, walang pagtatago, puro totoo lang. Habang nakangiti si Yumi sa altar, mahigpit ang hawak ni Daichi sa kamay niya. This time, ikaw na talaga. Bulong ni Daichi. Ngumiti si Yumi. Matagal na akong sayo. Hindi nagtagal, binayayaan sila ng isang anak na nagbigay lalo ng saya at kulay sa kanilang buhay. Sa wakas, nahanap din nila ang kapayapaan. Isang bagong simula, isang pamilyang buo, at isang pag-ibig na pinagdaanan ng lahat pero nanatiling matatag. Isang umaga, maagang nagising si Yumi sa mahinang iyak ng kanilang anak. Hindi pa tuluyang sumisikat ang araw. Napapikit siya sandali, ramdam ang pagod sa katawan. Pero agad din siyang napamulat nang marinig muli ang iyak. Bago pa siya tuluyang makabangon, may kumilos na sa tabi niya. Shh, baby, nandito na si Papa. Marahang bulong ni Daichi habang maingat na bumangon mula sa kama. Pinanood ni Yumi mula sa pagkakahiga kung paano kinuha ni Daichi ang kanilang anak mula sa crib. Napakaingat ng bawat galaw nito. Agad nitong kinarga ang bata at marahang inihele. Kasabay ng mahihinang himig na kinakanta niya. Napangiti si Yumi habang pinagmamasdan ang kanyang mag-ama. Hindi pa rin siya makapaniwala na may masayang pamilya siya ngayon. Gutom lang yan. Sabi ni Daichi habang marahang tinatapik ang likod ng anak nila. Kaya mo pang matulog, Yumi. Ako na muna. Umiling si Yumi at dahan-dahang bumangon. Hindi, gusto ko na rin siyang kargahin. Lumapit siya sa kanila at iniabot ni Daichi ang bata. Agad niyang niyakap ang anak nila. Inilapit sa dibdib niya at marahang pinatahan. Unti-unting humina ang iyak ng sanggol hanggang sa tuluyan itong tumahimik. Ang bilis mo siyang mapatahan, mahinang sabi ni Yumi. Ngumiti si Daichi at marahang hinaplos ang buhok ni Yumi. Maana sa'yo. Ikaw yung nagpapakalma sa lahat. Kahit noon pa. Napatingin si Yumi sa kanya. May kung anong kirot na dumaan sa puso niya. Pero agad niya rin yung tinabunan ng ngiti. Tapos na yon, ayoko na balikan. Tumango si Daichi. Oo, hindi na natin kailangang balikan. Pero hindi rin natin kailangang kalimutan kung gaano tayo katatag dahil dun. Sandaling natahimik si Yumi. Tiningnan niya ang anak nila. Mahimbing na ulit ang tulog. Payapa. Walang kaalam-alam sa sakit na dinaanan ng mga magulang niya. Alam mo, minsan natatakot pa rin ako. Sa ano? Na baka may mangyari ulit. Na baka mawala ulit lahat. Parang ang saya kasi. Parang ang perfect. Natatakot akong baka bigla na lang tong mawala. Hindi agad sumagot si Daichi. Sa halip, dahan-dahan niyang inilapit si Yumi sa kanya, kasamang kanilang anak. Pinulupot niya ang braso sa kanilang dalawa para bang gustong iparamdam na hindi niya sila bibitawan. Makinig ka sa akin. Hindi natin kontrolado ang lahat ng mangyayari. Pero ang sigurado ako, kahit anong mangyari hindi kita iiwan. Hindi ko kayo iiwan. Napapikit si Yumi at doon na pumatak ang mga luha niya. Pagod na akong matakot. Hindi mo na kailangang matakot mag-isa. Nandito ako lagi. Marahang humikbi si Yumi habang yakap ang anak nila. Unti-unting gumaan ang pakiramdam niya sa bawat haplos ni Daichi sa likod niya. Maya-maya, napangiti siya kahit may luha pa sa pisngi. Ang swerte ko sa'yo. Hindi, ako ang swerte. Kasi kahit ang dami mong pinagdaanan, pinili mo pa rin akong mahalin. Kasi ikaw yung pinili kong manatili. Lumipas ang ilang oras ay tuluyan na silang bumangon. Sa kusina, abala si Daichi sa paghahanda ng almusal. Hawak niya ang bote ng gatas habang iniinit ito. Paminsan-minsan ay sumusulyap sa sala kung saan nakaupo si Yumi. Karga ang anak nila. Daichi, tawag ni Yumi. Salamat. Para saan? Sa lahat. Sa masayang buhay na to. Hindi ko to ginawang mag-isa, Yumi. Tayong dalawa to. Lumapit siya at inabot ang bote ng gatas sa kanya. Here, Mama. Ngumiti si Yumi at kinuha yon. Sa kadahan-dahang pinainom ang anak nila, tahimik nilang pinanood ang bata habang umiinom. Parang wala nang ibang mahalaga sa sandaling yon. Ang liit-liit niya, bulong ni Yumi.
Pero kaya-kaya niya tayong baguhin. Sagot ni Daichi. Oo nga. Matapos kumain, inayos ni Daichi ang bahay habang si Yumi naman ay nagpahinga sandali. Pero kahit nagpapahinga, hindi niya maiwasang pagmasdan ng asawa niya kung paano ito kumilos, kung paano ito mag-alaga. May kakaibang saya sa dibdib niya. Lumapit si Daichi sa kanya at naupo sa tabi niya. Anong iniisip mo? Tinitingnan lang kita, sagot ni Yumi. Bakit? Iniisip ko kung paano ko napunta sa ganitong klaseng buhay. Dati parang ang gulo-gulo ng lahat. Parang walang kasiguraduhan. Pero ngayon... Ngayon? Ngayon payapa na at masaya. Deserve mo yan. Deserve natin. Sandaling natahimik ang paligid. Ang tanging maririnig ay ang mahinang tunog ng hangin at ang mahimbing na paghinga ng anak nila. Yumi. Mahal na mahal kita. Mahal din kita. Dahan-dahang sumandal si Yumi sa balikat ni Daichi habang hawak pa rin ang kanilang anak. Pinikit niya ang mga mata niya at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, wala na siyang iniisip na kung anong pwedeng mawala. Kasi sa wakas, natutunan na niyang yakapin ang kung anong meron siya at sapat na yon. Sa dulo ng lahat, natutunan ni Yumi at Daichi na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa dami ng pagsubok, kundi sa tibay ng pagpili sa isa't isa araw-araw. Life may not always be perfect, pero sa bawat luha, takot at pagkakamali, mas lalo nilang nakilala ang halaga ng pamilya. Their journey wasn't easy, but it was real, and that's what made it beautiful. Sa yakap ng isa't isa at sa munting pamilyang binuo nila, nahanap nilang kapayapaan na matagal nilang hinanap. Hindi man naging madali ang lahat, pero naging sapat. Because in the end, love that survives the storm becomes stronger, deeper, and truly worth keeping. Ipinapakita ng kwento na ang inggit ay walang magandang naidudulot sa kahit anong relasyon o buhay ng tao. When jealousy takes over, nasisira ang lahat, pagmamahal at maging ang sarili mong pagkatao. Sa halip na umunlad, mas lalo kang nalulugmok sa galit at insecurity. Tulad ng nangyari kay Yela, hinayaan niyang kainin siya ng inggit. Nauwi ito sa sakit at pagkawala. This teaches us that contentment and self-love are more powerful than comparison. Hindi mo kailangang tapatan ng buhay ng iba para maging masaya. True happiness comes from appreciating what you have and choosing kindness over envy. Dahil sa huli, ang inggit ay hindi kailanman magiging daan sa tunay na kapayapaan.